Ayun na, tubig yung mangod, eh. May tubig yan sa lamisa, eh. Ayun na, tubig. Kasi iwaw na na. Dami i-block ang salpo. Ha? Ang salpo ba? Dami i-block. Yeah. Sige, tsura sa mga foreigner din. Worm? It's a worm! Yeah, worm? Wow, may kolektor na ako. Naabot niya sa likod pa niya, eh. Lilian ng may Pero silver. siya ikuan ko. Tingnan lang dra. Ay, napis yan. Kita niya dito ikaw nasa likod. Asa naman to nang itagiting? Tugon lagi siya di ay. Doon na yung alay kayo. Hindi mahura, di mo alay sa rep. Dua tres unta na. Ako na doon sa isa, eh. Isa-isa. Dos. Ah. Isa. Dili ra ba mahal? Hindi, nagbalikan naman si... Ispilahan, galing ka. Dapat ako gawin ni Ingat ko na. Hmm? Wala, isa. Wala na yung one good. Wala, 50 suron. Muna itin nila. Maraming nagyapon si Bintan. Kabalot sa puti yapon siya. This is balut in the Philippines. Mas klaro pang piso 17. Mga itong taga-truck karon.